Nandito tayo sa gym ng Yaoyan. Ngayon asawa ko, kasama ko sa training. Training namin dito sa Yaoyan. Ha? Training pa siya. Kaya may kasama kami dito eh. May kasama kami dito, ex ko yan. Ex ko yan, inagaw lang ito ng asawa ko eh. Kaya inagawan ako ng asawa ko eh. Kaya ex ko itong kasama namin eh. Ito bodyguard ko. Uy, bodyguard. Uy, kaya mga kakayod. Mga kakayod. Kakayod? Mamaya ko na ipakita sa inyo yung ex ko, mga kakayod, kay busy pa eh. Ayan siya. Ayan siya. Hayaan lang muna natin. Ayan mga kakayod. Ang galing oh. Ayan mga kasama natin. Kaya nga si ma'am. Paikot, paikot. Jab straight hook. Mga kayo, nakita nyo na yung ex ko. Ayun mga kayo, nakita nyo na yung ex ko. Nandito yung ex ko, diba? Ang ganda, diba? Nandito na tayo. Tapos na tayo. Tapos na tayo sa ating training mga kakayod. Yung vlog natin ito, sa sunod naman, pag mag-shoot na. Gustuhan natin to. Medyo napitilan tayo kasi tapos na yung training natin. Kasama si Christine.